What's up guys? Hello, Happy New Year sa inyong lahat mga karuba. Andito na naman ang inyong lingkod, si Karuba Mac, para sa isang motovlog. Andito na ako ngayon sa Cabalay, Santiago City mga karuba. Dito na ako mag-i-intro kasi sa amin maraming lubak-lubak na daan. Baka matagalan ako sa biyahe. Bali, on the way na ako sa Santiago mga karuba, sa Victory Liner, kasi andun na daw yung pinadalang Comini Jeans na in-sponsor sa akin at ayaw naman pabanggit yung pangalan niya. So tara na mga karuba, punta na tayo sa Victory Liner. Yung about sa nag-sponsor mga karuba, napanood niya daw kasi noon yung vlog ko about sa Comini jacket na in-sponsor din sa akin. Sinabi ko kasi doon na may kapares yung pants yung Comini jacket. And yun, nag-message siya sa akin na natutuwa daw siya palagi sa aking mga vlog, lalo na kapag nagtatagalog ako, kasi alam niya naman mga karuba, purong Ilocano tayo. Pero sinusubukan kong magtagalog para maintindihan din ng mga ibang karuba natin dyan na mga Tagalog. Actually, December pa nung pinadala niya yung pambili ng pants mga karuba. And December ko din in order kay Master Paco. Yeah, shoutout sa'yo Master Paco. Pangalawang transaction na natin to. Hindi lang ata pangalawa. Ewan ko kung nakailang transaction na ako kay Master Paco eh. Yan, shoutout sa'yo Master Paco. Maraming salamat sa pagpapadala ng Comini Jeans. Ay, kala ko pagpapadala ng Comini Jeans. Bali, yung pinili ko mga karuba, jeans lang siya. Kasi yung Comini na may slider, parang leather ata yun eh, masyadong mainit. Alam naman natin dito sa Pilipinas, kapag mga March na ganon, March, April, May, sobrang init na. Kaya jeans lang yung pinili ko. Anyway, maganda rin naman yung Comini jeans na yon. Padded din siya. Meron din siyang parang nilalagay na pads sa may tuhod. Yan. Tapos dito ata sa may puwetan. Okay, makikita natin kung ano itsura nung Comini jacket. Victory, may Victory. Bakit? Woo! Pusa! Woo! Yan, maraming salamat pala sa pag-sponsor sa akin ng pants na Comini. Ayaw pabanggit kasi yung pangalan. Maraming salamat sa suporta. Magagamit ko yung pants na yan kapag nag-ride kami ulit ng malayo. Sa ngayon hindi muna, kasi GCQ ulit ang Isabela. Bawal mamasyal ng malayo kagaya sa Simbakbot.
Alright, dito na ako sa Santiago Centro. Tayo sa kaliwa. Oops! Yeah! Daming sasakyan mga karuba. Kaliwa. Kanan. Kunti na lang yung battery. Alright. Yan mga karoba, malapit na ako sa my Victory Liner kasi doon pinadala yung Comini pants na pinadala ni Master Paco. Sa mga gusto pong bumili ng mga riding jackets, mga riding gloves, riding pants, lahat ng mga accessories ng mga motor, mga gulong, lahat yan, meron yan. Halos lahat ng mga accessories para sa mga motor meron siya. PM nyo lang siya sa kanyang Facebook account or Facebook page. Yan, dito na lang ako dadaan. Yun, message nyo lang si Master Paco mga karoba kapag kailangan nyo ng mga accessories ng motor, ay mga accessories sa inyong mga motor. Saan ba dito yung pagkuhanan ng hindi ko lang kung dito eh. Tanungin ko kay Sir Guard. Kukuha ng padala, sir? Oo, sir. Ay, special ko, sir. Nakaw? Kasi tingin nakailmita alatan. Sir, paborito ka po. Parada mo. Oo, hanggang special ko eh. Yan sa mga karoban, dito na ako sa Victory Liner. Papareman daw ako ni sir ng face shield kasi wala akong nagdala. Kailangan pa ng face shield pag magpipick up ng padala. Yan, kunin ko lang yung padala mga karoba. A few moments later. Yan mga karoba, nakuha ko na yung padala na Comini jeans. Dito sabi John Mark Pastor, Villa Carmen, Ramon Isabela. Tapos CP number, mabuhay karoba, sabi ni Master Paco Rider Staff. Maraming salamat Master Paco. Yan, box ko mamaya sa bahay ito. Yan. Initin mo na yung makina. Yan. Yun lang naman yung ginawa ko dito sa Santiago mga karuba. Pick up ko lang yung pants na Comini na in-sponsor sa atin na ang ayaw pabanggit ang pangalan. Tagal uminit ah. Pwede na siguro yan. Yeah. Thank you mama. Sir, thank you. Right. Pauwi na mi mga karuba. Maraming salamat ulit Master Paco and Victory Liner sa courier ng padala. Dami talagang sakyan dito sa Santiago mga karuba. Pip pip pip. Uy, kabilis na na. Alright. Yan, gusto ko lang ulit magpasalamat sa nag-sponsor ng Comini Jeans. Palagi daw siyang nanonood ng mga vlog ko. Natutuwa daw siya, lalo na kapag nagtatagalog ako. Maraming salamat po sa suporta. And sana
pag napanood nyo tong vlog na to, matuwa din kayo. Kasi sobrang tuwa ko kasi ni-sponsor niya ako ng Komini pants. Right. I-unbox natin mamaya mga karuba sa bahay yung Komini pants. Sana kasya, lalo na yung sa waistline. Size 30 po yung waistline ko mga karuba. Yan, hindi ako magsasawang mag thank you sa inyo mga karuba and sa nag-sponsor, kasi wala yung Karuba Mag kung wala kayong sumusuporta. And sa nag-sponsor naman, ingat ka po palagi dyan. And manood ka lang po ng mga kanta namin sa YouTube, mga vlog ko, para maibsan yung lungkot na nararamdaman mo kapag namimiss mo ang iyong pamilya. Yun lang. And i-unbox ko mamaya sa bahay yung pants mga karuba. And papakita ko yung mga pads niya kung saan nilalagay na mga karuba. So kita-kits tayo doon. Ayun na nga mga karuba, nakuha ko na yung riding pants na in-sponsor sa atin. Ayaw talagang ipabanggit yung pangalan niya. Basta daw makita niya lang na nakuha ko na yung in-sponsor na pants at may suot ko kapag magra-rides, okay na daw sa kanya. So ano pa bang inaantay natin mga karuba? I-unbox na natin yung Komini pants. Yan, na kapangalan dito syempre John Mark Pastor, may address, number, tapos ganda, mabuhay karuba, sabi niya. Mabuhay karuba from Paco Riders staff. Yan, maraming salamat Master Paco, shoutout sa'yo. Sa kanya ko din in-order noon yung Komini jacket mga karuba. Sana kasya. Yung sa waistline. Bale, ang napili kong mga karuba is Komini jeans. Kasi yung pants na na-attach talaga sa Komini jacket, mainit, masyadong makapal. Alam nyo naman dito sa Pilipinas, mainit. Baka sobrang pagpawisan tayo kapag mga traffic. Ayan o, right, Komini jeans, black. Wow. Yan mga karuba. Tawag dito Komini PK718 Superfit Kevlar D jeans. Yan yung series ng Komini mga karuba. Yan, sana kasya sa akin. Subukan natin. Oops, maganda yung butones niya mga karuba. Tayo. Yan, ganyan lang muna. Siyempre, tayong mga Pilipino, lalo na sa mga Ilocano, pag nagsusukat ng pantalon, ganito. Ginagawa mo! Right, sakto naman siya mga karuba. Right. Yan, gaya ng sabi ko kanina, may pads na rin siya. Yan, ito. Yung lalagyan ng pads niya mga karuba. Yan. Padded na din siya dito sa dalawang tuhod niya. Ganon. Parang mali ata yung pagkakalagay ko. Right. Yo. Tapos meron din dito sa kabila syempre. Yan. And ang alam ko meron din dito sa likod. Eto. Dito sa may loob pala. May ipit niya. Yan o. Yan mga karuba. So, try na natin mga karuba kung kasya. Yan mga karuba, nakasuot na yung Komini pants. Yan, ramdam na ramdam ko yung pads niya dito. Soba. Yan. Tapos meron din dito sa may bandang dito. Yan.
Ayan. Ginagawa mo! So, dito yung sa pads niya. Yan, dito ko na nilagay sa baba yung camera para kitang-kita nyo yung Komine na pants na may pads na din. Gusto ko lang ulit magpasalamat sa nag-sponsor ng pants na ito. Maraming salamat po. God bless you and your family. More blessings to come. And gagamitin ko po itong pants na to kapag magra-rides kami ng malayo. Sa ngayon kasi hindi pa makapag-rides kasi GCQ ang Isabela. Dito lang muna. Ramon, Santiago, Kawayan. Kaya normal pants lang muna ang gagamitin kapag magra-rides. O kaya magmumotor papuntang Kawayan, Santiago, and kahit anong part ng Isabela. And shoutout nga pala sa pinagkainan ko ng pansit, batil patong dyan sa Ambalatungan sa may Maestro Grill kay Master Marvin Ruiz and Ma'am Carmi. Binigyan nila ako ng cup. Nakalimutan ko pala yung cup. Yan, bali pipicturein ko na lang para makita nyo mga karuba yung cup na binigay sa akin nila Master Marvin and Ma'am Carmi Ruiz. Ayan, maraming salamat ulit sa nag-sponsor ng King Jacket. Mag-ingat ka po palagi dyan. And manood ka lang ng mga kanta namin sa YouTube, sa Karuba Channel, sa aking channel. Mga motovlog. Natutuwa daw kasi siya kapag nagtatagalog akong nag-vlog. Yan lang mga Karuba. Mag-ingat tayo palagi. Lagi tayong magdala ng magsuot ng face mask, mag-alcohol, mag-disinfect ng katawan, lalo na kapag marami tayong nakakasalamuha. And then ride safe always sa mga parehas kong nagmumotor. Yun lang mga karuba. Maraming salamat sa palaging panonood ng aking mga videos. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. This is your Karuba Mac na nagsasabing, love your Karuba.